Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kay. 31 years old at tambalanista for 8 years already. I am married with kids at my small online business on the side. Sumulat ako para ibahagi ang isang kwento ng pag-ibig na hindi itinadhana. Nag-iisang babae ako sa pamilya kaya I've always felt that I am one of the boys. I was in grade 5 nang yung isang brother ko nagsama ng katropa niya sa bahay. 1 year ahead ako sa kanya sa school pero mabilis kaming naging close ni Ram. Lagi siyang nasa bahay para mag-sound trip at maglaro. Pagdating ng high school, nagka-crush na ako kay Ram. Siguro kasi araw-araw kong kasama at kakulitan. Ang gwapo din. Magaling kumanta at maggitara, magaling sumayaw at champion sa taekwondo. Kaya lang, may girlfriend siya kaya I kept my feelings to myself. Friend ko din yung girl at ako pa yung tumutulong kapag may misunderstanding sila. In love pa din ako kay Ram after high school. Para makalimot, pumunta ako ng Manila para mag-college. Unfortunately, I had to go back to the province after 2 years dahil kinapos sa budget. Ayun, balik sa dating gawi. Nakadikit na naman sa akin si Ram palagi. Wala na siyang girlfriend pero tinago ko pa din ang feelings ko dahil natakot akong ma-reject. I went back to Manila to study again pero nang mahinto na naman ako, hindi na ako umuwi ng probinsya. I started to work. Sinubukan ko namang magka-love life pero walang nangyari. Still, pinili kong umiwas na lang kay Ram. One day, he texted me para batiin ako ng happy birthday. Naglakas loob ako na aminin sa kanya that I love him. Alam naman daw niya, pero mas pipiliin daw niya na maging friends kami para mas magtagal yung relationship. Ang sakit. Lumayo ako kay Ram at nagpaka-busy sa trabaho para makalimot. After a few years, bumalik si Ram sa buhay ko. He wanted to try if we'll work out. We did try, pero dahil LDR, hindi din kami tumagal. I was frustrated pero tinanggap ko na lang. At least, we tried. We saw each other again in 2015. Parehas kaming single noon pero wala nang nangyari. I guess we have both given up. Recently, tumawag si Ram sa Messenger. Alam naman niya na I already have a family. Kwento niya, he wanted sana to ask me to be his girlfriend again in 2015 pero nahiya daw siya. Nag-glow up daw kasi ko bigla. Pumupunta pa nga daw siya sa work para bumili ng kung ano-ano para makita lang ako. It was sad kasi mahal ko pa siya that time. Sayang talaga. May asawa na din si Ram. Toxic nga lang daw yung wife niya kaya yung mga anak na lang niya ang nagpapasaya sa kanya. Sabi ko, kapit lang at samahan ng dasal. I guess I was just destined to be a friend to him.
may ganun lang talaga siguro. Sa mga kapwa ko tambalanista, sana may natutunan kayo sa kwento ko. Aminin ang feelings para walang pagsisisi sa huli. Salamat Nicole and Chris for reading my story. Ang inyong tambalanista, Kay. Hello, Kay! Well, wala naman tayong mahihita talaga sa inyong dalawa. Kasi talagang some people, some things, some relationships, some opportunities are just not meant to be. 'Di ba? Minsan meron tayong mga pinipilit eh. Pinipilit natin makapagtrabaho dito sa organisasyon na ito pero parang ang hirap talaga. Or pinipilit nating maging kapartner itong taong to or itong business na ito pero parang ang hirap talaga. 'Di ba? May ganun Hindi eh. nauukol. Hindi talaga nauukol. May mga ganun kahit anong pilit, hindi talaga nauukol. Pero ang kagandahan naman dito sa story ni Kay at ni Ram is that at least they tried. At least alam nila sa sarili nila na wala silang mga what ifs at least alam talaga nila sa sarili nila na ang destiny talaga nila ay maging magkaibigan. 'Di ba? Totoo. Yun naman ang maganda doon. You take the risk. Yes. You try it out kasi hindi mo naman talaga malalaman hanggat hindi mo susubukan. Hindi mo malalaman kung kaya mo ba ang married life kung hindi mo naman talaga papasukin. Hindi mo malalaman kung kaya mo magnegosyo kung hindi mo talaga i-risk yun. Diba? So, ganun talaga. So, very good kayo dyan sa part ng risking na yan. Sana all risk taker. Yes. Diba? Hindi kasi lahat ganun eh. Yung iba Oo, takot. correct They're ka. afraid of to step out of their comfort zone. Tama. May mga ganun eh. Simple lang actually yung lesson na binibigay sa atin ng kwento ni Ram at saka ni Kay. Totoo yun, life is all about taking risk. And yung lesson nito nangyari sa buhay pag-ibig pero yung lesson na yan ay applicable sa napakaraming pagkakataon ng ating buhay. 'Di ba na kung lahat tayo ay mag-step out of our comfort zone and 'di ba take the risk. Ang laki ng mas malaki yung possibility na mag-succeed tayo sa buhay pag nakakapagbasa ka ng mga success stories ng mga businessmen ng mga sikat na tao, yung mga narating sa buhay. Isa lang din na sinasabi nung talambuhay nila mga kaibigan eh. Diba? They took the risk. Yes. They took the plunge. Yes. Tumalon po sila kahit hindi sila sigurado kung may sasalo sa ilalim. Yes. Oo, yun talaga yung ginawa talaga nila. Kaya nga sabi ko talaga, partner, sana all risk taker. Ako hindi ako risk taker. Talaga ba? Ako hindi. Mukha bang risk taker? Hindi mo lang alam. Hindi. naman tayo hindi tabi. Hindi ako risk taker, feeling ko. Yung pipilit na, hindi ako risk taker. Oo, pero risk taker ba? I don't think so. Ang basa ko. Ayun na naman, ipipilit ko bang introvert ako? Ipipilit ko na naman bang... May mga tao, hindi, you're always on the safe side. Oo, safe parang ako. Ganon. Oo, parang dun lang tayo sa Hindi, kunyari in terms of magnenegosyo ba ako or something, hindi ko, siguro parang hindi ko i-all out talaga dyan. Unless, oo. sure ka. Oo, parang ganun. So, hindi ako yung, sige, bahala na si Lord, i-risk ko na lang talaga ito lahat. Oo, parang ganun. oo. Hindi, siguro, meron ako mga tinake na mga ganong klaseng risk, tapos naging careful na lang pagkatapos. Oo. Parang mga ganun. Hindi ako yung parang, kasi ako partner, pangarap ko talaga magkaroon ng negosyo na masasabihin kong, akin talaga to. Hindi ako pumartner, hindi ako, inisip ko siya, akin. May negosyo hindi sa'yo. Oo, hindi. Madami May kasi negosyo ganun ko, hindi sa akin. Hindi, maraming ganun, partner. Hindi mo masasabing talagang sa'yo kasi, pwedeng nakisali ka lang. Oo. Pwedeng nag-resell ka lang. Pwedeng you're just one of the partners. Pwedeng Oo. nag-invest ka lang, 'di ba? Pero hindi mo talaga masasabing akin 'to eh. Sa akin Gusto 'to mo, pangalan. sole proprietorship. Oo, parang ganon. Oo, Ganon. parang gusto ko yung magkaroon ako yung yun talaga yung parang sasabihin ko na, hindi akin 'to eh. Ako talaga yung pinaghirapan ko talaga 'to lahat ng yung masasabi kong ganon. Pero hindi ko kayang i-risk 'yun. Kasi in the first place, wala rin naman akong pang-risk. Gustuhin ko man. Wala rin naman akong pang-risk. Yun yung mahirap, magte-take Yun ng din. risk. Oo, parang risk taker ako, wala namang may ambag, di ba? Tsaka hindi mo naman gagawin, mahirap Oo, yun. Mahirap correct. talaga. Parang Dapat ganon. calculated risk, yun yung sinasabi nila. Oo, siguro mas calculated ako. Kunyari ako partner, gusto ko talaga magkaroon ng coffee shop.
Oo. Diba? Gusto ko talaga yun eh. Kaya lang, iniisip ko na lang lagi. Puro coffee lang lagi. Hindi, tsaka Coffee sa bahay lang lagi. Walang shop. Hindi, partner. Tsaka iniisip ko, ang dami ng coffee shop. Diba? Sobrang dami na ng coffee shop. Paano pa ako sisingit dyan? Ano pang kakaiba dun sa coffee ko? Yung coffee ko dry, walang tubig. Ano? Tirahin nyo yan ng dry. Magkape kayo na walang tubig. Correct, diba? O nakalagay lang sa kutsara. Truth, ganon. Nguya-nguya, ganon. Yan, ganon Sip, ba? sip, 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 so ganon. parang hindi ko kaya rin yung mag-risk na, mag-risk ako ng napakalaki tapos, ano ko yan, para i-push ko yung, yung dream. Kaya siguro, parang hanggang dito lang tayo kasi hindi tayo masyadong tumatalon. Ano lang ako, tumatalon-talon ako lang ako sa trampoline. Oo. Hindi ako tumatalon padagat or pabangin na hindi ko alam kung saan ang punta. Pero parang sa ganon. sa ibang aspeto ng buhay, may naisip ka ba ngayon na I took the risk? Pag-ibig, ganon. Ay, Wala? oo din. Yun, no? Oo din. Yung pag-promote sa akin, ayoko talaga to noon. Oh. Yung buong expression mo, ayoko talaga to. Pag nakikita ko, promise, alam mo, pag nakikita ko talaga yung mukha ko ng 2016 versus partner 2018, kung kailan ako na-promote, ang layo. Parang akala mo, partner, parang akala mo 20 years ang nakalipas. Kasi yung nadagdag talaga sa aking stress. Iba yung stress, Oo, no? iba. But if you can, turn back time. I will still take it. I will still take the risk. Kasi worth it naman siya. Worth And it naman rewarding talaga naman siya. talaga. Oo naman. And Diba? I love it, 'di ba? Kahit madami siyang kaakibat na na stress, mahal ko naman din talaga yung trabaho ko. Risk taker ako talaga. Admittedly, yung mga instances na, for example, bibili ako ng kotse. That time wala naman talaga akong pambili ng kotse. Inalaban But mo I took lang. the risk. Nakita ko, ang babayaran ko lang 60,000 down payment eh. Oo, Pero wala talaga paglabas mo may sasakyan ka na. Totoo yun. Oo, 'di ba? Alam ko sa sarili ko, wala akong pambayad eh. Hindi ko alam kung saan kukuha ng pambayad buwan-buwan. But I took the risk. Oo. Sabi ko, uwi akong may sasakyan. Bahala na buwan-buwan. At in fairness, makalipas sa 5 taon, bayad na. Yes. Paano mo ginawa? Kasi ako hindi talaga ako ganyan ganun. Oh, meron pa yan si partner na inoffer sa atin ng boss natin yung lupa sa Rizal. Oo. Hindi ako talaga parang nagka-calculate ako sa utak ko, hindi ko kakayanin. Tsaka anong gagawin ko doon? Parang ganyan. Oo. Pero si Chuper, tinuloy mo pala yun Sabi ko, Nirisk sige. niya yun parehas lang naman kami ng ng Andakel. So pero pinush niya talaga. Parang ganun. Ako hindi ako ganun eh. Totoo. Oo. Ano pa ba yung mga example? Halimbawa, magpapabinyag ako and daming offer ng mga kung mga supplier. Baka gusto ko, oo lang ako ng oo. Wala naman ako pambayad. Sige. Gusto niyo magandang dala tayo ng artista? Sige. O, paano nangyayari? Ay, di, For some syempre. reason, God provides. Yes, Oo. generous ang mga ninong at ninang ng anak ko. Correct. So lahat ng pakimkim, ibinayad ko sa supplier. Tama. May bayad. Oo, ganun na. Oo. At raos ng matiwasay. Mga ganun na parang ay, ang galing naman. Yun yung paniniwala ko. Because God provides. Correct, totoo yan, di ba? So, life kaya is all about taking risks. Kaya nga yan yung sabi ko, lagi yung sinasabi, sana all kayo mag-take talaga ng mga ganyang mga risks. Kasi may trade-off eh. May possibility din kasi partner na nabaong ka sa utat, hindi ka nakapagbayad. Or binawi yung birth certificate. Ay, baptismal. O di kaya uwi ako nakaposas. Correct. Meron Walang din pambayad sa catering. Totoo. Kasi nakikita din natin talaga yun. Dati, di ba, meron tayong ganyang hosting. Hindi tayo binayaran. Tapos biglang di ba, nagkapulisan na. Kasi wala naman pa talaga. I'm sure risk taker lang din yung tao. Parang ni-risk niya na may bibili ba ng mga tickets na ito dito sa inorganize kong event sa bar. Parang ni-risk niya lang. Tapos wali palang, hindi ba dami naman. Pero basta madami siyang ni-risk. Tapos ang ending, yung risk niya, may police car na pagdating, di ba? Ay, sa Mga bilangguan ng ganon. hantong. True. So, may ganyan ako, parang meron ako mga ganyang klase mga ang dami kong, kasi baka kasi overthinker ako eh. Posible din. Oo, Posible tas din. ikaw partner, hindi ka masyadong overthinker, parang chill ka lang, 'di ba? Ako, grabe ako mag-overthink, parang bago ko sabihin ng isang bagay sa isang tao, iisipin ko muna din minsan parang paano bang approach ko dito or paano ganyan. Kaya siguro hindi ako pasyadong yung risky na person. Mukha lang, yung parang mukhang risk taker yan si Nicole. Mukhang all out siya pero hindi talaga. May ganun tao. At may ganun. May ganun tao. Depende naman yan. Pero Diba yun sabi mo nga partner, hindi siya one size fits all. Yes, Oo. yes. Totoo 'yun. Parehong may advantage at saka may disadvantage yung pagiging risk taker.
Maraming maaaring siniswerte ka lang sa napakaraming pagkakataon or talagang alam mo yun, hindi ka inalat eh. Kaya na itatawid mo ng maayos pero may mga risk taker talaga na nagfe-fail. Pero Correct. ito yung maganda doon. Kapag nag-fail ka naman, matututo ka the next time around. Walang talo, di ba? Yes. Yun naman yung sinasabi natin. Hindi, mahal ang tuition fee sa pagkatalo. Magkano yung ininvest mo dun sa negosyo, Oo. ganun. Pero in the end, yun nga, mas Ang laki magiging ng careful ka gain mo naman. dun. Yung gain mo dun is next time, mag-iisip ka na. Parang ganun. Yes. O ipagdasalan po natin kung ano man yung mga pagdedesisyon na gagawin natin dyan sa mga risk that we are about to take. And salamat, Kay, for sharing your story. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malambing may determinasyon. Yun!